kami ngayon sa seaside ng Kennedy Town. Wala naman kami magkasama. Ayan, yan yung dagat guys. Happy Sunday everyone! Maano ngayon siya guys, makulimlim yung panahon. Ayan. Eh sa likod ko guys, ano siya, mga palaruan siya ng pambata. Pero kakaiba siya kasi para siyang mga backpack lang siya. Ayan yung dagat. Makulimlim siya guys, kaya medyo yung mga bundok hindi siya gaanong kita. Ayan guys. Nandito ako ngayon sa Kennedy Town. Ito yung beach niya guys, seaside. Ang layo na nang narating ko. Yung mga building dito guys, sa tataas din. Palaruan nito guys sa mga bata. Pwede ka dito mag-jogging. Ayun yung mga sa kabilang side. Ito guys, yung mga palaruan nito ng bata. Siya, ano lang siya, para siyang backpack lang siya. Kakaiba siya. Ayan, may mga bata nga scooter, ayan, nagbabike. Ayan. Madaming tao dito ngayon. Ayan. Ang cute ng bahay-bahay nila. O, tambayan. Ang mga chekwa. Ito yung kasama ko guys, busy siya. Hi! Ayan. Ayun, may little dog. Ayan, naglalakad. Naglalakad-lakad kami hanggang papunta kami ng Central. Maglalakad daw kami, sabi ng kasama ko. Kaya sinisimulan na namin para iwas pamasahe kasi kumain na naman kami. Ayan, nung medyo marami-rami. Dito sa Hong Kong guys, yung mga palaruan ng mga bata, yung mga park dito, ang lilinis. Ayan. Malilinis dito yung mga park. Walang mga nag-paint sa mga gilid-gilid. Ayan. Walang nagkakalat ng basura. Ano kayo dito? May kulong? Oh. Para sa mga bata. Magandahan lang dito guys kasi tabi siya ng dagat. Ayan yung dagat. Ayan yung mga building. Kasi nga lang medyo malabo kasi yung panahon ngayon ay makulimlim. Ayan yung mga building. Sa taas. Ay ito guys, kung gusto mo sumakay dito, pwede kang sumakay. Dito. Ayan. Ayan guys, nakasaya ko dito sa isang karton. Natulak ako ni Disney. Mapapunta tayo. Ayan. Ayan guys, natulak niya ako. Ayan.
first ferry na yan, sinasakyan namin papuntang Central to TST or papuntang to Lantau Island, yung papuntang Big Buddha, yung papunta ka sa mga island. Yan yung mga sinasakyan, mga ferry. Ayun guys, may nangangawil. Fishing. Kung gusto nyo mag-fishing, yan, libre na dito guys, pang-ulam. Ito guys, palaruan din siya ng pambata, kaso nga lang sarado siya kasi nga sa COVID. Ayan, ganda. Nakahubad, jogging. Mukha. Ito guys yung seaside view from Kennedy Town to Central. Nangangawil siya. Ayan, nangangawil siya ng pag-ulam nila ng hapunan. Ayan, so guys, ito yung seaside view from Kennedy to Central. Kaya nakakita nito. Building dyan sa kabila. Yung tulay na yun guys, yun yung tulay na papuntang airport. Ayan. Ayan yung kasama ko guys. Malayo na siya. Mag-airplane punta Macau. Ayan guys, yung Sky Shuttle na sakayan papuntang Macau. Kasi nga lang siya guys, close siya ngayon kasi sarado yung Macau ngayon. Bawal magpasok ang mga tao doon. Kaya ang Macau daw is free virus niya.
Nandito ako ngayon sa Tamar Park. So, dito yung mga building at saka yung mga display na flowers. Mga leaf flowers. Ito guys yung pinakamataas na building dito sa Hong Kong.